sa aking YouTube channel. For today's video, ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-record gamit ang Google Meet. Hindi natin may kakaila, lalo na sa mga teachers dyan, mga estudyante, na kung may mga estudyante na hindi nakakasali sa ating online class dahil mahina ang kanilang signal, pwede nating magamit ang recording ng Google Meet. So, paano ba natin mare-record? So, katatapos lang ng aking classroom observation tool, 54 ang students ko ng special program for the arts, pero 12 lang na estudyante ang umattend. So, ang ginawa ko ay na-record ko ang presentation ko sa Google Meet, at kung may manghihingi ng aking presentation ay pwede ko itong ibahagi sa aking mga mag-aaral at hindi na ako mahirapan pang magpaliwanag sa kanila dahil lahat andun na, lahat ng sinabi mo ay andun na. So, alam ko na simple lamang ito para sa may kakayahan na kung paano mag-record dito sa Google Meet. Pero nais ko lamang itong ibahagi para sa mga kagaya ko na guro na bago lang din nakadiscover kung paano ito gamitin. Pasensya na at medyo pause ako ngayon kasi bago lang natapos ang aking classroom observation at medyo nainganyo ako sa pagsasalita kanina. Masakit din kasi yung lalamunan. Kaya pumunta tayo dito sa Google Meet. Yan. Pagkatapos ay new meeting. Ayan. Start at instant meeting. I-try natin. Okay. Pwede din na hindi ipakita yung mukha. Kung gusto rin naman ipakita, pwede rin. So ngayon, dapat sa tab mo rito, mayroon kang nakahandang presentation. Pero bago yan, hahanapin muna natin kung saan ba yung record button. Titingnan kaya natin dito kung nandito bang record button. Yan. May nakikita ba kayong record button? Di ba wala? So ngayon, ano kayang problema nito? Paano kaya siya mare-record? So ito, ang ginamit ko na account ay ang aking personal Gmail account. So dahil wala siya sa personal na Gmail account, itatry ko sa iba kong account. Ang teacher mayroong DepEd email. So itatry ko kaya siya sa DepEd email kung uubra ba. Yan, pipindutin ko ang aking DepEd email. Yan, lumipat na sa aking DepEd email. Ngayon, babalik ako sa Google Meet. At titingnan ko kung mayroon ba doong, yan, mag-start in an instant meeting tayo. Testing lang natin kung may record button ba. Ayan. Tapos dito may nakita kang present now. So sa pag-present now, kung gusto mo ipakita ang presentation mo, kinakailangan nandyan yan sa tab. Okay. Sunod, ito. Yan, meron na siyang record meeting. Ibig sabihin pala, hindi ka gagamit ng personal mo na account. Kundi, kagaya naming mga guro, ay pwedeng gumamit ng DepEd email. Yan din ang na-discover ko. So, may record meeting na tayo dito. Ngayon, paano natin siya i-record? Halimbawa, magpe-present now ako, tapos i-present ko ang window. Ayan. Tapos, i-share ko. Nyari. Yan. You are presenting your screen. Halimbawa, nagpe-present na ako. So, paano mag-record? Yan. Pipindutin ko dito. Tapos, pipindutin ko na ang record meeting. Yan. Tapos, isa-start natin ang recording. At, ito na, click natin ang start. Paano yan magsisimula kung okay, yan. May red button na dito ng recording. So, yan, habang nagpe-present ka, ako nga dito, habang nagsasalita na dito, ay nare-record na yan siya. So, pagkatapos ng iyong presentation, halimbawa kagaya nito, stop mo na. Isa-stop record mo na. Ayan. Tapos, stop recording. So, yan na. Ang sinabi dito ay, the recording will be saved to Google Drive. Ngayon, ang na-record mo, hahanapin mo sa iyong Google Drive. Titingnan natin sa Google Drive.
Okay, ito. Bago lang tayo nakapag-record at i-expect natin na malalagay siya dito sa Google Drive ninyo, siguro tansya natin mga 5 minutes bago siya malagay dito. So ito yung mga halimbawa ng na-record ko noong una. So ibibigay ko lamang sa inyo sapagkat medyo matagal-tagal pa siya mailagay dito sa aking Google Drive. Ipapakita ko sa inyo ang halimbawa ng naging recording ko nung ng presentation ko sa research. Halimbawa, ito. Okay, ito na ang halimbawa ng pag-record. So makikita mo ang iyong itsura dito at ang iyong presentation. At kinakailangan na lakasan din ang boses para malakas din ang nasa recording. So ganun lang kasimple ang mag-record gamit ang Google Meet. Kung teacher kayo, gagamitin ninyo ang inyong DepEd email.